Kasama natin ngayon mga higala mga higala yun ha. Ang Tol ng Bayan, Senator Francis Tol Tolentino. Senator Francis, Senator Tol, good morning and Happy New Year! Happy New Year po, maayong buntag sa mga taga Davao, si Senator Tolentino po ito. Yes po, welcome po sa ating programa dito sa DXDC RMN Davao. Senator Tol, uunahin ko po yung Iloilo blackout. Ano po ang inyong mungkahi na marapat nating gawin, Senator Tol? Ito pong investigation ng Senado, ongoing pa po ito. Meron pa kaming isang hearing pero lumilitaw na talagang NGCP po ang may kakulangan dito. So, yung pag-aamyenda namin ng batas, kasi prangkisa po yung NGCP, mas malaking penalty po dapat kasi ang penalty po ngayon sa mga ganyang sitwasyon, 50,000 pesos lang. Pero ang damage sa Iloilo City lang, 1.5 billion. Yung mga nasirang pagkain, yung mga hindi natuloy na opisina, walang klase. So 1.5 billion sa ekonomiya ng Iloilo City lang. Hindi pa yung kasama yung buong Panay, Guimaras, Aklan, Capiz at yung lalawigan ng Iloilo. So dapat taasan po yung penalty nun. Ayan, taasan ang penalty doon po. Gusto ko pong kunin yung opportunity po dito sa kabilang dako naman, Senator Tol. I know na busy po kayo kasi guest speaker po kayo ngayon. Dito po tayo sa Senior High School Fund. Ano po ang inyong panukala dito, Senator Tol? Alam nyo, may transition period talaga na 5 years sa K-12 na yung mga state universities ay tatanggapin nila yung mga senior high schools sa mga state universities at local universities. So siguro po bigyan ng voucher o bigyan ng kaukalang pamatrikula para makalipat na maayos. Ang involved dito mga 20,000, 17,000 to 20,000 na senior high schools. Yes, oo. Kasi marami pong umaasa no sa fund ng mga senior high school students po. Ayan, Senator Tol, mula sa Senior High School Fund, ano pong update dito, Senator Tol, sa COMELEC automation bidding? Alam ko meron pa silang isang bidding para dun sa transmission. Yun doon naman sa unang bidding nila, isa lang. Yung South Korean sir, pero maraming umaalma, may mga issue kasi ito pala yung nag-handle nung eleksyon sa Iraq. Ang magulo. So tingnan po natin kung ano, basta transparent po at may kapasidad. Palagay ko, pagbigyan natin ang COMELEC, kailangan transparent po yung bidding process. Ayan, transparent ang bidding process. Let's hope for the better, lalong-lalo na po, Senator Tol, na 2025, next year na po, yung midterm elections. Opo. Na. Yes po. Opo. Senator Tol, ano din po yung prayer wish nyo po for Davao, lalong-lalo po this year, 2024 and the next years? 2024, ang dasal ko po sa Davao, lalong mas maging maunlad, magkaisa yung mga mamamayan at magkaroon talaga ng kapayapaan para ang Davao manatiling isa sa mga nananatiling growth center ng ating bansa. Yun lang po ang dalangin natin para sa lungsod ng Davao. Opo. Bisita po kayo next time dito, Senator Tol. Opo, pag maaga ako nandyan, punta ho ako dyan sa inyong istasyon. Yes po. Senator Tol, maraming salamat and Happy New Year po. Maraming salamat po. Happy New Year po sa inyong dalawa. Happy New Year. Yes po. Nakasama natin mga kasama, si Senator Francis Tol Tolentino. Ayan. Mamadali si Senator Tol kasi guest speaker siya sa Bulacan ngayong umaga. Right to the point. Tagalog ka, Radyo Manila. Opo, pero parang naglisod tayo po. Opo. Parang namilipit ang ating dila po. Alas 8:11 mga higala ang atuang oras. Mayong buntag. Sa mga naminaw diha karon si Cortel Mark Anthony. Mag-view karon sa live streaming kalkagadi sa kuwang buhok. Uy, nung magway panood live kagkuan. Leones. Si Raquel Marquez, mayong buntag diha sa inyo. Panagid ba sa Lunes no Manic Monday? Kaya mo pagpanik diha mga higala basta mo abot na sa Radyo Man Irin Lumosbog. Kanya